gusto natin. Wow. Kakasan yan? Sa motor. Saan may kakabit? Anong parts? Malaman na lang yan mamaya. Yeah! Ganda, no? Okay. Bless you. I want to! Say hi. Say hi, vlog. Go. I want milk! So, anong una natin? Mapantay. Kailangan itayin mo ng konti. Ang hirap naman, may ano. Ayun lang. Galingan mo, sayang pera mo dyan. Pantay mo muna. Huwag mo nang diin. Dapat walang bubbles ah. Galing gitna, papuntang palabas yung ano mo. What are you doing? What are you doing? Fixing motorcycle. You're fixing your motorcycle? What you doing? Titignan, check ko yung air filter. Kasi, Shout out sa Task. Free ano to? Free advertising. Charot. Oh no. Taray. 919. Favorite. what's next? The seat. Not the chair? Not the chair. The seat. So, unstable Pero doon tayo sa may basuran banda. or gunting? Ayun. Unfortunately, we broke our lens. Still works. At gumagana pa ang manual focus. Still good. Hindi lang siya ma-zoom eh. Malapit na. Konti na lang. Galing mo, ang bilis mo ah.
Unti na lang, pipikit na ako. Hindi pa ako nakakatulog. Galing pa ako ng trabaho kagabi. Saglit na. Paglubog na ang araw. Wala, tinanggal natin. Hindi natin sinukat yung seat cover. Okay. Siyempre, binili mo yun, sukat dito. No, it's not. It's for Pag hindi sa'yo ko KX125. i-stapler yun. Tignan mo. Gagawin ko naman natin. Alam. Sukat mo muna, ma'am. Talagang dito yung pwesto natin. Oo. Let's see. Oh, ha? Black and white. Wait. Wala bang sticker to? Wala. So, this one goes here. Yeah. Fingers crossed. Oh my lord. Saktong-sakto. Parang sinukat. Tingnan mo yung gilid. Oh my lord. Ang galing tumantya. Uy, no. You need 10 bits ah. bitin na bitin hanggang dito lang. Galing ah. Kapag kailangan... Sok-sok mo nga. Siyempre makapal pa to ngayon. Patay pa. Kailangan tigas eh. Kailangan tulog. Pati dito masikip. Hindi siya mag... There you go. Lesson learned. Bago tanggalin, sukatin muna. No! Ang lesson learned. Mag-ipilit kung hindi yun yung size. Hindi naman pang kayo Lex kasi itong in-order. Kasi yung gusto mo, walang pang Kelex. Ang syongit ng design. Kaya nga dapat itin. What's next? Ano yan? Hindi ko alam. Wait Shit. lang. Paangat, pababa. Clockwise. Counterclockwise. My bad. Ay, isang beses lang sa Macdo. Pwede mo na kumain. Medyo matigas siya. Ayan na. Medyo may matigas. Hindi kayo maputol to. Nancy. Parang medyo tumitigas na. Hindi na kaya naman. Sa likod din galing, di ba? Na, kailangan mo tayo ikot yung rod end. This Ikot one? No. Ano, higyan mo na siya. Ah, this one. Yan lang yung mechanic ko ah. And dapat tutulungan mo na din ako dyan. Pag natuto na si Kali ng motor, tatlo na yung aayusin. Dalawa lang. Kayo lang. Maghuhugas pa ako ng motor. Bababa ako pa sa truck. Настане день, закінчиться війна.